Hello gorgeous people! Welcome back to my channel. Today, I will show you how I make hibiscus lemonade. You will only need dried hibiscus flowers, lemon juice, lemongrass, and honey. That's it. Very simple. First is we need to boil a water. After boiling, let it stand for a few minutes para lang medyo mag-calm down yung temperature niya. And then set aside. So this is the dried hibiscus flower. Ang hibiscus, late ko nang nalaman, is gumamela. O diba? Gumamela pala siya. Ang alam ko kasing gumamela, ginagamit lang siya panggawa ng bubbles. Sino nakaka-relate? Comment down below. So, that's about half cup of dried hibiscus flower. And then, nilagay ko lang siya dun sa boiled water. So, hayaan lang natin siya dyan. Naka-switch off na yung stove ko, pero nagbabubbles pa rin siya. Kumukulo pa rin siya kasi mainit pa yung plate ng lutuan. So, let it be. Ganyan. Makikita nyo, mabilis mag-change na kagad yung color. Magiging red na siya. Ang ganda-ganda. Now, habang nakababad yung hibiscus flower dun sa hot water, ipiprepare na natin yung lemongrass. So, sa lemongrass, hindi na natin kailangan yung ibang part ng lemongrass. We only need yung from roots hanggang sa siguro mga 3 inches niya. Yun lang yung kailangan natin sa lemongrass. We don't need the other part. So, i-disregard na natin. And then, yung outer layer ng lemongrass, tanggalin natin. Mag-keep lang tayo ng konting skin. And then, how do you call that? Ipipress lang natin siya para lumabas yung loob ng lemongrass. Yun kasi yung flavor and then yun yung mabango. Yan lang ang kailangan natin sa lemongrass, guys. Now, let's add the lemongrass doon sa dried hibiscus and hot water. So, we just have to stir it constantly. Yung pinaka-root yung ginagamit kong pang-stir ha, para yung flavor lumabas, para ma-infuse yung flavor ng lemongrass. So, ayan. Continue stirring. So, ito na yung itsura nung dried hibiscus flower kapag ka na-babad sa water. Ayan, ganyan na siya. Lumambot na, obviously. And nag-expand siya talaga. Shout out pala kay Ronald na nagbigay sa akin nitong dried hibiscus flower. To Ronald and Bellia, thank you so much. Nung sinabi nilang hibiscus yon, I remembered favorite ko kapag nagpupunta ako, pag nasa Pilipinas ako sa Starbucks, yung iced shaken hibiscus tea. Yun talaga yung lagi kong in-order kasi every time na nagbabakasyon ako sa Pilipinas, summer. So, yun talaga yung yung refreshment ko. So, ngayon, ayun na nga, yung lemon, i-roll muna natin siya para mas lumabas yung juice niya mamaya. Sort of imamassage natin, ganon. I used about 3 lemons for this recipe. O, diba? Ang bilis sumego eh. So, ayun na nga. Nung sinabi nga nilang meron silang hibiscus, actually, nung umpisa hindi nila alam na hibiscus yon. Hindi ko rin alam na gano'n ang itsura ng hibiscus. So, when they gave that to me, at na-research nga namin hibiscus yun, bigla ako na-excite kasi nga walang iced shaken hibiscus tea dito sa Starbucks sa Dubai. So, ayan. Makakagawa na ako ng sarili ko. Saktong-sakto dahil sobrang init talaga ngayon dito sa Dubai. It's July and August yun yung month na talaga extremely hot weather. So, I believe this is the best refreshment kaysa mag-sodas tayo, diba? Healthy lifestyle. Charot! So, make sure na matanggal lahat ng seeds ng lemon kasi kapag nababad yan, nagiging mapait eh. So, ayaw natin maging mapait. Ayaw natin maging mapait in life. Bawal ang bitter. Good vibes lang tayo.
no! May lumusot na isang lemon seed. Yan ang habang sinasabi ko eh. Actually, meron akong citrus squeezer. Pero tinamad akong gamitin. Kaya, huwag niyo akong tularin kapag meron kayong gadget na ganun. Gamitin yun. Mas better. So, ayun na nga. So, squeeze lang natin yung lemon. Ihalo natin dun sa mixture. Now, it's time for us to put the honey. But before natin ilagay yung honey, i-strain muna natin siya. Tanggalin na natin yung dried flower and yung lemongrass para kapag lagay natin ng honey, smooth na siya. I'm using a raw honey. Dati, bumibili ako ng mga nasa store yung nakapackage na honey. But I realized na marami pa rin siyang halong sugar kasi namumuo. So, kahit medyo mas mahal na konti yung raw honey, yun na yung ginagamit ko ngayon. So, I used about 2 dips ng honey para sa mixture na to. Alam niyo, nakakatawa, ang tagal kong naghanap niyang honey dipper or honey spoon and wala akong mahanap. Buti na lang sa Crate and Barrel sa Mall of the Emirates. Diyan ako nakabili and 2 pieces na lang yung available nila that time. So, ang saya-saya ko talaga kasi tuwang-tuwa talaga ako dyan sa honey dipper na yan. First, nakukuha talaga lahat ng honey. And so, mas less yung nasasayang. O, diba? Ang dami kong chika ngayon. Kasi wala naman masyadong ganap sa recipe na to. More on, halu-haluin lang natin siya together. Ganon. I just really wanted to share this recipe to you guys. Kasi alam ko sa mga viewers ko dito sa Dubai, sobrang init talaga, diba? So, we need some healthier option ng refreshment. So while doing it, I just decided to put or to add some fresh mint leaves for added flavor and fragrance. Ang mint kasi, meron siyang binibigay na freshness. Hindi ko alam kung bakit. Pero, isa sa favorite ko yung mint. So, optional naman, you can just totally disregard it. Now, we will carefully transfer it sa jar. If you have a funnel, mas better na gumamit kayo ng funnel. Again, meron ako pero tinamad ang lola nyo. So, talagang sobrang extra careful ako sa pag-transfer nito. Yes, we will include the fresh mint leaves doon sa jar or sa pitcher ninyo para ma-infuse din yung flavor niya. I just added about 5 mint leaves para hindi naman ma-overpower. E di sana mint leaves lemonade na lang ginawa ko, diba? Charot. So that's about it. Ilalagay muna natin siya sa fridge for a couple of hours para lumamig. Now, for the presentation, I decided to add some fresh blueberries. And of course, ice. Para maging iced shaken siya. Now, it's ready. Time for us to drink. O, diba? Look how pretty the color is. And sobrang titignan mo pa lang, parang napaka-refreshing na niya talaga. Na-realize ko maganda rin siyang gamitin for Christmas because of the color. It's green and red. O, diba? Very Christmassy. So, I hope you like this video. And if you do, please like and subscribe.
And please don't forget to click on the notification bell so you'll get notified whenever I upload a new video. Always remember guys, just cook it. Until my next video, ta-ta! Cheers!